Hi guys, good morning. Dito ako sa labas guys ng bahay namin kasi mayroon lang akong i-share sa inyo. Ang pizza natin ngayon guys ay August 14 guys. Ngayon, hindi naman ako makapunta ng gym. Dito na lang ako mag-gym sa hallway namin. Sa tinitirahan namin guys. Yan ang gagamitin natin guys. Yung mga ginagawa ko lang na barbell at saka dumbbell. Ngayon, ang ibahagi ko sa inyo yung program ng cheese. Lahat ng program ng cheese guys, yun ang ipapakita ko sa inyo kung paano i-prepare yun. Paano ba program ng cheese. Maraming kasing program yun guys eh. Kasi para sa dibdib, maraming program yun guys. Kaya yun ang i-share namin, i-share ko sa inyo. Hindi naman ako pwedeng pupunta ng gym dahil guys, hindi naman ako pwedeng lumabas ngayon. Dahil naka-quarantine kami ngayon dito. Mahigpit din sa barangay namin guys. Kahapon lang yung schedule ko namalingki ako. Kaya din ako nakapunta sa gym. Yan guys. Ito yung gagawin natin. Yan lang ang gagamitin natin guys. Madilim ah. Yan guys oh. Pakita ko. Yan. May dumbbell at saka barbell. Yan lang. Tapos at may upuan din guys. Ito na lang. Okay guys. Umpisahan na natin ang ating pag-ehersisyo. Alright guys. Umpisa na natin yung program natin sa chest. Ngayon papakita ko sa inyo guys. Kailangan. Ang gagawin ko guys, push up na muna. Kasi wala naman tayong higaan guys eh. Lasa lang muna ako. Yan ang una nating program guys. Okay. Alright guys, pangalawa naman nating program. Kabahagi pa rin siya guys sa cheese. Ang pangalawa, dito, ipapakita ko sa inyo guys. Dito kanina, dito yung hawak natin. Ang gagawin naman natin, dito naman siya. Umpisahan ko na. Okay guys, lahat ng program na ginagawa ko guys ay 3 beses nyo ulit-ulitin. Okay guys. Alright guys, nakadalawang program na tayo. Ang pangatlong program naman guys, so ipapakita ko naman sa inyo. Okay guys, yun ang pangatlo nating program. 3 beses nyo pa rin yun ulit-ulitin guys. Okay? Alright guys, naka-4 na program na tayo. Dito naman tayo sa panglimang program na no. Okay guys, papakita ko na sa inyo guys.
kanina guys, ito ngayon yung panglima. Kami lang panglimang program. Ito, umpisa na natin guys. Gamit pa rin natin itong dumbbell. Alright guys, yan ang panglima nating program sa chest. Okay. Alright guys, dito na tayo sa pang-anim na program. So guys, umpisa na natin. Guys, yun na yung pang-anim natin na program. Bawat program guys ay 3 beses nyo siya ulit-ulitin guys. Okay. Guys, dito naman tayo sa pang-anim na program. Okay, papakita ko naman sa inyo yung pang-anim na pang-pitong program na yata ito eh. Pang-pitong program guys. Okay. Kanina guys, dito yung hawak ng kamay ko. Pang-pito naman dito na yun. Alright guys, yun ang pang-pito nating program. Okay. Alright guys, dito na naman tayo sa pang-walo nating program. So guys, umpisa na natin. Bahagi pa rin yun ng chest guys. Okay. Alright guys, nakawalong program na tayo. Ngayon, wala naman na tayong upuan para gagawin sana yung program din sa chest na full over, tawagin guys. Eh wala naman. I-discard na lang tayo guys. Pwede na to tatama nito guys. Abs at sa chest at sa ribs. Ito na lang gagawin. Dito guys, oh. Dito na lang ako.
pangsiyan nating program. Okay. Alright guys, ito na naman yung kasunod nating program. Bahagi pa rin siya ng cheese guys. Ito na yung pangsiyam na program guys. Close. Incline close guys. Okay guys, yun ang pang-siyam nating program. Okay. Pangilan nila siyam. Ito yung pang-sampo nating program. Bahagi pa rin siya guys sa ano naman tayo sa braso. Kasi pag nag-cheese ako guys, ang sali ko na doon na program sa cheese. By step naman ako guys dito. So guys, papakita ko na. Sinama ko na sa cheese. Oh yes, yun ang pang-sampo nating program by step. Okay? Okay guys, nakasampung program na tayo. Ito naman yung pang-unsing program. Bago tayo sa by step guys, gagamitin na naman natin yung dumbbell. Yeah. Okay guys, yan yung program natin na pang-10, pang-11. 11. Pang-11 ano? Okay guys. Alright guys, ito na yung pang-12 nating program guys. Dumbbell pa rin siya, bago pa rin siya ng bicep guys. Ito na yung panghuli na program sa chest guys. Pero kung nasa gym tayo, hindi lang ito, marami pa dapat kasi wala tayo sa gym, dito lang tayo sa bahay. Kaya hanggang dyan lang muna yung papakita ko sa inyo sa program ng chest. Okay? Ito na yung pang-chest. Yung iba kasi dito guys, nakaupo. Pero ako, hindi ako mahilig mupo guys Bakit?
yung mapapakita ko sa inyo sa program ng cheese. Okay. Alright guys, sa wakas tapos na rin yung workout natin dito sa ating pamamahay. At ipapakita ko na sa inyo guys yung program ng cheese. Lahat yung program na yan guys, bawat isa nun, kailangan 3 beses nyo sila ulit-ulitin. 15 times guys, gagawin nyo. At kung sino man na nasasiyahan sa aking in-share sa inyo na videos, at paki-like na lang at paki-share at mag-subscribe na rin sa aking channel guys. At huwag kalimutan mag-pindot ng ating bell button. Alright guys, maraming salamat guys. Bye bye.